Hello, kumusta na mga bro? 11 Gaming po, at sa video nito mga bro, isi-share ko sa inyo itong 6 tips and tricks for newbies about MU Lost Continent. So, I've played about nasa 10 hours na tayo mga bro, no, yung playtime natin dito for MU Lost Continent. Alright, so number 1 tip ko sa inyo mga bro is mahirap dito mag BK and melee classes, right? So if you are planning to roll for BK and for example mga melee classes, Illusion Knight or Grow Lancer, make sure na magbibigay ka talaga ng malaking oras dyan. Kasi medyo mahirap yung BK, no? Kasi number 1, so yung skills nila mostly single target. So wala gaanong AOE skills tong mga BK and other classes. So for BK, I think you need to reach first at least level 60, no? To obtain Twisting Slash. So before that, yung mga single target skills muna yung magagamit mo dyan. And that alone, no, talagang mahihirapan kang magpa-level compared sa other classes like Dark Wizard and Fairy Elf, right? If ever you're rolling for BK, is that you need to have party, no, para ma-optimize yung ating pagpapa-level dito sa MU Lost Continent. So number 2, second tip ko sa inyo is yung mga magic base. So for example, itong gamit ko ngayon, mga mage classes. Ito yung good for farming at saka pagpapa-level kasi yung AOE skills niya is efficient kasi meron tayong spot system dito, no. For example, itong ginagawa natin ngayon, malakas mag-spawn yung mga monsters dito sa mga spot. So very advantageous yung mga high AOE skills na classes like ito, Rune Mage and Dark Wizard. So very advantageous talaga dito magpa-level and mag-farm tong mga class na to. Alright? So yan yung second tip ko sa inyo. Then third tip naman sa inyo mga bro is optional lang to, no. So if ever you are farming, make sure na you use items with eto mga bro, no, with MP recovery after kill monster. Much better mga bro if makomplete nyo lahat, no, ng mga items mo na merong MP recovery after kill monster. So make sure na meron ka mga item na ganyan kasi if you're planning to AFK farm, no, for example overnight, and then maubos yung mana mo, medyo mahihirapan ka talaga if you don't have those kind of items. So kung maubos na yung mana potions mo, hindi na makakascale yung character natin dyan. So sayang yung oras natin mag AFK. And then second also, makakatipid ka rin sa inventory space mo. So dito mga bro, so i-share ko sa inyo. So every space dito, 50 mana potions will contain 1 space. So imagine the space na masisave mo if no need ka na mag mana potion every time na mag AFK farm ka. So that space, pwede ka makaloot ng mga items dyan na pwede mong ibenta to conserve space. Alright? Fourth way is try mong mag-create ng 2 accounts mga bro, no? So for example, yung first account mo is for mga farmer, no. For example, tong Dark Wizard or Rune Wizard or Summoner, yan yung first account mo din. Second account mo is other characters, for example, no, BK. Kung meron kang second class, pwede mo siyang i-party sa first mo na farmer mo na character. So that will optimize yung leveling mo, and also kung dalawa yung characters mo dito is hindi ka na mahirapan sa pagpapa-level individually, no. So i-party mo na lang sa yung mga other characters mo sa farmer mo na class. Alright? So same process can also be applied mga bro, no. For example, kapag meron na tayong global market, no, or store, no. So same process lang din. Yung first class natin is farm lang ng farm. Yung second class naman, hayaan mo lang sa tao na magbenta. So for now, hindi pa yan applicable dito sa Lost Continent, no, kasi wala pa tayong personal store na feature and global auction house or global market for now dito sa MU Lost Continent. Alright? So yan yung fourth na tip ko na maibibigay ko sa inyo. Okay. Number 5 or 5th tip na maibibigay ko sa inyo for newbies is make sure dito sa looting natin mga bro, grinding sa MU nang naka-charge, aminin natin mga bro, sobrang hassle nitong straight cable. Tumutusok na sa kamay, baka maputol pa yung wire. Eto yung solusyon dyan mga bro, ang Bavin 90-degree L-type cable. Nylon braided to mga bro, kaya sobrang flexible at hindi basta-basta nagtitwist o napuputol. Solid ang grip nyo dito kahit mainit ang labanan sa PVP. Matibay na, mura pa. Click nyo lang yung bag icon dito sa screen para maka-order na kayo. Check nyo na.
to obtain the loot boxes and medals, no, because meron siyang chance na mag-drop ng jewels. So eto yun mga bro, no, papakita ko sa inyo ito, settings, and then tap natin tong loot. So dito sa loot mga bro, tap natin tong item list, no. So eto mga bro, box of luck, box of heaven, mga box of kundun, silver medal, golden medal, and eto mga items dito, mga boxes na to, make sure na naka-loot yan sa ating character kasi meron tayong chance na pwede makakuha ng jewels dyan. Alright? So itong mga jewels mga bro, ito yung number 1 na ginagamit natin for trading dito, no. So try nating tingnan sa global. Jewels talaga yung hinahanap natin dito. And also itong mga jewels mga bro is also used for crafting materials, no. Na-check ko na sa Chaos Goblin mga bro, no, and it requires a lot of jewels, no. 50 bless, 50 salt. Ganun kadami yung need para makakraft tayo ng mga items or wings Chaos Goblin. So make sure na naka-on yung looting natin for medals and loot boxes. Alright, and then number 6, last but not the least, is make sure na you use itong Satan or Imp, no. So itong Imp na to is hindi natin siya mabibili for now sa mga NPC, no. So you need to loot it from monsters. So magda-drop lang yan kahit sa mga low level na mga monsters, no. It gives us 30% damage boost. Alright? So you can also turn on dito yan sa loot, no. And then item list, type natin dito Satan. So Satan, then save natin. So yun. Malaking bagay na rin to mga bro, no, because it boosts your GPS by 30%. So that's it mga bro, no, itong 6 tips and tricks ko for newbies dito sa MU Lost Continent. So quick recap, no, number 1 is mahirap mag-BK dito or yung mga melee classes need talaga ng party para ma-optimize yung ating pagpapalevel. Number 2 is try to consider yung mga mage or mga rune wizard, dark wizard, yung mga classes na ganun. These classes are good for farming and leveling dahil OP yung area nila. Alright? So number 3, use items with mana or MP recovery, no, para ma-optimize yung AFK skills natin dito, and also to conserve inventory space, no. Number 4 is try to create 2 accounts, at least 2 accounts, no. So yung first account is yung farmer character natin, yung second account is it's up to you na, no, para ma-optimize yung ating leveling, and yung second character natin is naka-follow lang palagi sa ating farmer na character para ma-optimize yung ating pagpapalevel at pagpapalakas and farming. Number 5 is try to enable looting sa mga boxes and medals kasi it has a chance to drop jewels dyan. So number 6 is use Satan or Imp, no, to increase our damage. Alright? So yan lang muna for now mga bro, no, yung ma-share ko sa inyo 6 tips and tricks for newbies dito sa MU Lost Continent. Maraming salamat nga pala to UG Phone, ang sponsor ng video na to. Ang UG Phone ay isang cloud-based mobile emulator that works like a remote desktop at working perfectly sa MU Monarch C. Ang features nito ay pwede kang makagrind 24/7 kahit na AFK ka pa or offline ang iyong device dahil nga cloud-based ang application na to. It also works on Android, iOS at PC. It also supports multiple clients at hindi nito ginagamit ang iyong data at storage dahil nga cloud-based. This application is perfect for competitive players at higit sa lahat mga RMT farmers natin dyan. O ano pa hinihintay nyo mga bro? Register na kayo sa link on the video description at gamitin ang invitation code na 11 game for a free 480 diamonds which can be used up to 40 hours of free trial. Alright, so sana nakatulong tong video na to. Pa-like, share at subscribe na rin. Stay safe, stay healthy, at see you on the next video. Peace!